Hana maka-live J Facebook na-restrict di account ko. Diyan mo pero hana maka-live J Facebook. Tapos diyan mo pumasi ba di viewers tayo. Ang kasi na-restrict sa account ko. Itratry ko mag-live di Facebook. Pero nga awan, di maka-live. Sa no, di tayo pelag-live. Hello guys. Good morning sa ating tatlong viewers. Ayan sa ating anim na ag-comment kayo man. Badi ako maka-live di Facebook ko. Shout out. Ayan, Philip Guling. Dita Sugkong Busurubyo Pangasinan. Hana maka-live di Facebook ko na apay mat. Aray. Kasi nag-birthday ko, so nga kayat ko kuma. Agpay-ayam, ag-live ako man di Facebook kaso, madi maka-live. Na-restrict di account ko. Amo ka na-restrict di personal account ko. Tata, kita di page ko, tag-live ako ma. Madi mo ka-live. Sa nyo ramidag. Di mo manong ako. Manong aldaw. Kita ko damdama. Madanagan sa. Kasaan no. Ayan. Medyo maditibagbagin ng tisuling kanina baluti pasak. Isya na nag-j Balonggaw Hilltop. Kaka-vlog ko. Nalipatak mo't nga kumita di likod ko. Awang gayang pagbadbad na ka ako. Naga. Natati pag kakuak. Hana ka live di Facebook. Sungot-check pa lang YouTube. Mag-comment kayo man. Comment. Mag-comment kayo man. Madanaganak sa ano. Na-restrict aja account ng tisuling. Try ko nakaraing nakamaylo akong. Tapos di try ko tatay bigat. Ag-live. Hindi ako maka-live. So, ada problema ka talaga yung page ko. So, talaga ti problema ka. Ada problema yung page ko. Sa ano. So, malagi magtaka. Bumas iti viewers ko. May problema pala ang page ko. Hanak ko pa yung maka-live. Hindi ka mo. Ano niya ramidat. Puuna yun. Pero wakapusa mo. Live balat mali. Kasi nag-birthday ko. Gusto yung nangyari. Sa ano ba road? Ayan. Nakita yung bagilong po. Napuno ng ano. Puno ng pasaang. Kita yun. Pasa-pasaak na yun. Paano bang ano nito? Ito yung dakil nga buko. Pasa. Tapos. Pasa-pasaak. Dati pasa-pasak. Napala kami nag-zipline. Di Balonggaw. Na Di kadwa ni Lucille gamin. Tapos di nalpasa ko nga nag-zipline nun. Dadya nga to di end na, di final na. Bibidyo ni Lucille na naga di jay. Siguro na nakakapatanan na isalat. Tukol siguro ito lang kon.
Nag-live niya manaklat at Kastila tinangyari kanya. Das dapat dakal nga po kiti niya. Kaya ipakpaka gamin. Pero kasi ni Apo, ayusa mo. Medyo naut-ut lang. Talalamog. Tibagbagi. Nagtaktakak talaga ka na maka-live yung Facebook. Uri niya ramidak. So nga supportan lahat kakabsat. Ito YouTube. Please. Magbuya kayo lahat YouTube channel ng Tisuling. Awanti kita kung awanti Facebook ko. Makabayadan at i-bills ko. Kasi nagriga mo't kakabsat. Makapalungkot mo't at restriction. Maka-live. Hindi ako pa maka-earn views nga 10k views kasi lang 3k views kasi lang mo't. Pero sila mga videos ko mababot talaga ti manunga 1,000 views tapos kada million views kaso ang panangutagaw tata tigiti gado mga i-upload ko masit views na kasa no tibiyag. Ayan, hi po sa ating 10 viewers. Hindi ako okay. Madidibag talaga nabugbuga. Ang panangutot ti amin. Saan na? Ay. Basta kayo nga ibiyagyo. Comment kayo manang kung makita ganito eh. O saan ito comment, ganun. Dungdungod kayo lang mutanti ko ako chismis ko. Kaya ko nagti kwarto. Kita yun. Nagti kwarto. Gulo-gulo pa ilang ti kwarto. Ay nakapaglinis. Panunutot talaga at Dade! Babs! Hindi ako maka-live sa Facebook. Hindi ako maka-live sa Facebook. Nagla-live ako dito sa YouTube. Sa Facebook hindi pwede. Ayaw no? Ayaw. May report kasi. Hindi yung report na restrict. Na-restrict tayo? May restricted na nakalagay dun sa personal na Facebook ko nga eh. Restrict. Kita man numanong ako ah. Kita. Numanong nga days. Wala naka-appear. Pero sa akin meron eh. Go live. Pwede sa akin dito. Sige nga. Mag-live ka nga dyan. Pwede. Sige nga. Patingin. Pwede sa akin. Sige nga. Ba't sa akin hindi? Hindi ako pwede mag-live. Tingnan mo kung may nag-live. Eh, nandito ako sa YouTube. Update mo yung Facebook mo. Ay, mamaya ulit. Pagkikinig tayo ng Saan ka Facebook. Wait lang. Try mo lang.